May po oras labod Kapampangan. Pang pito ko na yung video ini. Kaya ka na akong Tagalugan series na pero bayo kayo pangumpisan, buri ko mo sanang ipawaga. Atik kong abalubugan na hindi nga liwang miyembro, na masyadong kapad ing datang dareng video mi. Yan paka-emphasize ko na kaming gagawa ka rin kami expert nung wari, at least personally ako gagawang ko ini basi mo kayong ka na akong experience na akong megaral Kapampangan, na akong linguist nung wari, may itong kumo ka rin magmasabal kayong katamo nga mano. Ngayon nung ayuburing datang da rin kaya kaming video, pisabyan tayo. Kaya kami imbis sabihan na parating kami gusto nung wari, itapin basi kayong experience sa ding Tagalugan itong may nga samot la rin nga manong Tagalog kaya katamong mano kaya Kapampangan, yapin maging Tagalugan ito. Ngayon having said that, ating ko mga dua karen ka na akong Tagalugan series ngayon yung metong magkasya Tagalog ya yung mas manayo na Kapampangan managyu, okay, yung metong pa hindi simple mo ating ngwari akakay kulare ni kareng comments kayong Facebook kaladwa Kapampangan niya ito kaladwa, pero ating kung ikita may comment yung ginamit na mga Kapampangan niya yung ginamit na kaluluwa, kapilan niya pa naman dugo meging Kapampangan ni kaluluwa, siyempre kaladwa ya yapin samasan tamo pakikuha ng tamong nungutin tamong gamit Kapampangan yan ang gamitan tamo ito tano gagamitan din ng manong Tagalog. Balo kung medyo masakit uling may nga pandeta mo kaya gustong pamagsalita ang giyang ako maralas mga talabo ko ng misa, pero pakaisipan tamo pakikuha ng tamong mas manayo na Kapampangan kaya katamong gamitan. At siyempre munang dili yung pamandaki tamo kaya katamong sariling kagiwan para kaya ikanono ning katamong manong siswan mga Pampangan tamo, hindi pa nga Pampangan tamo, at pakisabi ko ka rin pengari rugo ta Tagalugan din anak yu, Kapampanganan tala rin anak tamo, Kapampanganan tala rin kaya katamo nga po. Takapong salamat Luijing amanong siswan.